Kunwari magsakit? Hindi. Masakit? 1, 2, 3, go. 2, 3, go. Ni? Go. Tukmo lang yan. Sige na. Sige na ulit. Nagkakatawa mo tukmo. 1, 2, 3, go. Action. 1, 2, 3, action. Bilis na. 1, 2, 3, go. Huwag kang titingin dito, sabi. Sak ka rin. Namanok ko lahat ang pagpasok ng bagayong umana eh. Nagkakatawa. Katawa ka man. Nyamaatan na eh. Nyama marinig. Wait lang, nanuwakan ito. Seryoso na to, atatajiinitan na eh. Tawa ka kasi! Nakabuta yung amo, nagtagarit ako buta. Niyabo na eh, kakasid yung aton na eh. Buka na tao! Wait, natin, bawa kayo. Tanan! Nalapas. Ang luga, pinarigat na ka na pagtugagin